Ayaw mo tanggalin to? Alin? Bala ko nga eh. Tanggalin mo yan. Bili ka sa online, mura lang. Oo. Yung katabi sa akin. Ito din pala yung AR, hindi mo magugustuhan yan. Bulahaw talaga yun. Oo. Minor pa lang hanggang bulahaw. Gusto ko yung tahimik siya. Pero kapag yung nire-red mo na ng Kumalakas. Oo. Ito talaga yun. Ito masasuggest ko sa'yo. Kaya kasi wala eh. Kasi bakit niya kapag yung traffic, yung Oo. masyado maingay. Di ba Yung hindi sila kakalayo na minor. Saan mo yan? Sa shorty. Tahimik no? tahimik? Dali, wag mo lang. Dali mo lang muna. Nakakasakot eh. Ganda. Ayos, pagka binirit mo lang, doon na siya puputok. Oo. Sure na. Sige, dali ko na dyan. Sige, dito na lang po. Oo.